kayo. Hindi naman siguro halata na ako ang pinakagwapo sa... Hindi ako makita. Dito ka, MJ. Di ka ba marulabas sa bundok ng camera? Hindi nga siya makita. Dito ka? Hindi. Sugad. Pag kung gusto mo punta ka ganun, punta ka doon. Punta ka doon sa kaliwa. Punta ka sa kaliwa. Yan. Ah, yan. Si MJ. Oh. Ano ba na? Kumakulit. Oh, nasa na ako? Diyan, sa likod mo. Kung inyong nakikita ang basong ito, hindi kayo bulan. Jay, bunot niyo yung connection dyan. Nabunot ba? Tingnan. Yan nga. Mama pa kami. Huwag niyong pakan. Itong kwento to. Si MJ nag-apak. Si LG. Si LG kaya nag-ako. Ano na? Oh, Eto, Ito nga. Ito nga ang Eto'y- baso nito. isang baso. Yeah. Isang baso nga. B-A-S-O. B-A-S-O. Baso. Baso. Yeah. Eto, Ito. eto, Darili. Daliri. daliri. Kakalat ko sa mukha ko. D-A-L-I-R-E. Daliri. Daliri. Daliri ah. Daliri. Daliri. Labas Dapat- mo ang daliri mo sa gitna. Labas mo ang daliri. Ano ba? Hindi ako nakikita din mo. Gwapo ba ako? Ayaw na. Ah, ayaw mo na? Pasensya ka, tignan mo. Nakikita eh. Dalawang itlog na Eh, laki ng katawan mo eh. Wala ka ng katawan. Ba't hindi? Nakabaon ka. Ha? Siyempre, layo-layo mo eh. Oo. I just don't love you no more. When I close my teeth, falling down. Payo. Payo. Bam. Payo. Bam. Oh, yeah. Okay, the master of Wala, di mo nakikita. Di mo nakikita. Lalalala. Wala naman. Lalalala. Di mo nakikita. Huwag niyo pong papansinin yung nagpipis. Kasi po yung nagpipis, walang magawa sa buhay. Gusto lang niya po niya mapansin. Kaya pagbigyan niyo na lang po. Salamat po. Papansin Untog po po ako siya sa sa camera. Harangan. Siya po ay bali. Meron lang katawan mo. Okay, tapos ng video.